Magandang araw, mga kabayan. Nagpabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Attorney Jay Sonza, pinangaralan si Raul, si Raul Manuel. Raul Manuel, walang nagawa kundi umiyak na lang dahil sa kahihiyan. Pinaliwanag ni Attorney Jay Sonza na walang kaso sa red tagging sa mga news media anchors. Tinanong din niya kung bakit gustong gusto ni Manuel ipasara at alisan ng prangkisa ang SMNI. At buti na lang, hindi ko nun temp at kinasuhan si Atty. J. Sonza sa kanyang pagtatanong. Raul Manuel, gusto talagang ipasara ang SMNI dahil sa kadahilan ng naibulgar na ang kanyang pinakamamahal na NPA at ang kanilang masamang ginagawa. Para sa buong impormasyon, panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. <mulong> ang isyu ngang ito ay naging usap-usapin din sa social media. Merong isang netizen na nagsabi, There is no law about red tagging. Therefore, there is no law violated by any anchor who received information naming those personalities as NPA by some of the NPAs who returned back to the government. Sabi din ng isang netizen kung sino pa ang suwail sa batas, siya naging imbisrigador. Ngayon, gusto nila patahimikin ang SMNI upang wala nang tumuligsa sa mga maling gawain nila. Sabi din ng isang netizen, he's just simply defending his beloved NPA. Palibhasa ang SMNI ang numero unong kumakalabat at kumukundina sa gawain nyo eh. Patagal pa naman election. Sige na, parang ganun po ang dating. Panuorin po natin itong si Sir Jason sa ha? kung paano yun niya sinagot itong si Raul Manuel. Kaungnay pa rin po yan sa usapin ng red tagging. Okay. Yung... Mr. Chair, the floor, please proceed. Yeah. Thank you, uh, Thank you. Uh, Mr. Chair. So dahil po, uh, apparently, ay na-take down ang uh, news uh, item na ito, galing mismo sa okay. SMNI, they posted it, mm -hmm. and then uh, tiniknaw din po nila. So uh, tatanungin na lang din po natin ang mga uh, detalye. So uh, dun po sa partnership na Ayun, News na natin CGTN. Ay uh, aside dun sa video uh, sharing, ibig sabihin po ba noon the Chinese media can uh, feed us with videos na pwede nating i-play dito and uh, the other international lang, ito news po international ang, uh, news. terms na gustong uh, ma-achieve ng agreement ng dalawa. So, uh, Whom? Uh, to anyone po anyone? in uh, SMNI. Yes, ma'am. Kayo pa rin. If I may, Mr. Chair. Yes, you may. Ang natatangi po na uh, magiging laman po ng agreement na yan ay kung mayroon po silang video footage na gusto namin na gamitin sa aming balita ay pwede po namin gamitin at hindi po nila kami pwedeng diktahan kung anong balita ang aming ipapalabas the same goes with them. Katulad rin po yan ng subscription sa routers, yung pinapaliwalag po kanina ni Atty. At ganun lang po, Your Honor. Mr. Mm. Um, uh, Mr. Uh, Mr. Chair. Mr. Uh, Chair, dahil nga isa sa mga issue na mahalaga din at uh, dapat na ay lang no. lahat ng mga Pilipino. Uh, ay, Mutatakan um, na, na naman, no? so, uh, Mr. Chair, so far, may mga napapublish po ba na mga balita ang SMNI in connection to uh, the issue of the West Philippine Sea? Ayan. Meron, siyempre. Balita um, yun. Ma'am. Natural. Who and mayroon who balita sila. Natural. Meron silang balitang ganon. Ano ba yan? Yes. Please state your name. Good morning, and sir. Position. Hannah Sancho, SMNI po ba, member po ng BODN, kasama din po sa operations ng SMNI. Uh, kung ano po yung mga balita po na nakukuha ng mga reporters namin, to the po sa issue po ng West Philippine Sea, ay binabalita po namin po. Correct. Buta so, Mr. Na naman. Chair, uh, how often ang uh, coverage ng SMNI regarding what is happening in the West Philippines? Ito ba tayo na ito? Hindi mo ang niya? Mga walang Your Honor, mga tanong niya. Honor, yes, mga support. Support. Uh, whenever may magkakaroon po ng press conference sa pinapatawag po ang Department of Defense, Or Philippine Coast Guard, in relations po sa West Philippine Sea, meron po tayong reporters po na nako-cover and binabalita po nila on the same day po. May mga beat reporters po tayo sa Defense, sa PCG po, lahat po ng areas na may concern po sa West Philippine Sea. Uh, Mr. Chair, uh, would the uh, SMN ay agree na ang West Philippine Speaking Sea Philippine ay sea, uh, West Philippine sea. bahagi iyan ng uh, teritoryo ng uh, Pilipinas? Natural. Yes, Who will reply? Attorney Torrentino. Uh, yes, Mr. Chair. We agree that West Philippine Sea is part of the Philippines. What is gusto mong isagot the Raul Manuel? the uh, <laughs> Mr. of the role coverage when Iting claims at with the si West kung ang partner na kung ang partner mismo ng SM na ayun kung ang partner mismo ng SM na ayun mismo ng na ito ay uh, ang partner mismo ng SM na mismo ng SM na director ano ng uh, si, ano, si, uh, uh, na Uh, hindi didik-diktahan ang SMNI kung ano yung news na ipapakita. But based only on the video, parang hiyaman ng video, oh. same also yung ginagawa ng other media networks. Correct. Uh, mga subscribers. Kasi yung subs subscription kasi ng Reuters, yung Agency France, may bayad po yan. But okay. with respect to CGTN, walang bayad po yan. So, yun ang pakakaiba. But still, ang ginagamit natin, yung mga... video clippings, but it doesn't mean my dicta on the part of the cgtn to the smni. in fact, oh. per record, mr. chair, wala pa pong, hmm. uh, final written agreement with smni and cgtn. Ayun. mr. chair, uh, what is the timeline of that uh, agreement? <laughs> when is that uh, expected to be uh, finalized? At kailan Nakuha tayong mga tanong-tanong pa. Okay. Who is, uh, who can you pray? Aral ka muna, Brad. Okay. Wala, wala yes, eh. Sablay lahat ng tanong mo eh. Thank you, Mr. Chair. For now, wala pa pong timeline <laughs> itong mga uh, usapin na ito. So Aral, aral muna. Roll mo naman. Aral, aral. Philippines Yan lang po. Aral muna, aral. Can uh, SMNI elaborate on that, Mr. Uh, Chair? Kasi ang uh, napag-read kanina... <laughs> Whatever is uh, the stand of, uh, for example, uh, China doon sa West Philippine Sea, hindi daw makaka-affect sa kanilang coverage. Pero ngayon, Mr. Chair, ang binabanggit, dahil uh, umiinit ang issue, then uh, hindi pa definitely makapagsabi ang SMNI, kailan mapipunan ang agreement? Ano umiinit ang issue? Ano magagawa mo kung wala pa talagang schedule yung pagpirmahan ng agreement? Anong kalasing kalokohan yan? Sinabik. At siya nap napakalinaw naman, wala namang palang dikta ang uh, CGTN dyan sa mga iba balita. Hiraman lang ng footage. Ginagawa yan sa imang mga uh, media outfits. Hindi pwedeng gawin ng SMNI. Naku na, na, yes, po, ikaw na bata nga ha. Bata mo nag-aano ka na ha. Final date, dahil hindi pa po kami uli na kikipag usap sa CGTN kung kailan oh. po ito uh, maisa sa pinal. Kaya pong aming mga balita ay isa sa pinal. Sige, Mr. Chair, kasi ang uh, naging tweet mismo ng SMNI News, ang pinakita natin kanina, ang sabi po doon, the partnership deal is set to be finalized. And oh. ang date po noon ay July 18, 2023. Oh. So, oh. Mr. Chair... Uh, Ba't mo minabadali? Kahit kailan pa yan, ano magawa mo kung di pa na-finalize? Ang one na rin ang uh, lumipas. Kaya, oh. I think it is timely for us to ask, no? Kasi nga, ang... Uh, involved dito ay uh, ang, uh Chinese media patuloy na operations ng uh, SMNI and we have oh. uh, the right to know kung kailan talaga o finalize ang ganitong agreement kung ito naman ay titindigan talaga ng SMNI na matuloy. Uh Mr. Chair, should Uh yes, so the last, last meeting with the executive awesome. of, awesome. of SMNI and China State TV, the CGTN was last mm -hmm. July 2023. Mm -hmm. But still, ah, okay. we are still in the process of negotiation. It's not yet final. Hopefully, uh, as soon as possible, as long as walapong mga violate na law ng ating batas, we will hmm. agree. But assuming that may violations of the law, we will not sign any agreement with the TBCGTN. That's why we would like, would like to undertake na yung SMNI. We will follow all the laws uh, and the Philippine Constitution with respect to this agreement. Oh, yeah. yun. Na na ang uh, kasunod po natin na uh, magiging uh, tanong. No? Dahil oh. uh, ang uh, SMNI, uh, as we have okay, observed, ay naging uh, part ng kanyang uh, pagpresent ng mga uh, balita, whether totoo man o hindi, ay ang... Uh, pag pagre-red tag sa iba't ibang mga tao. Ay, na, na, na Uh, ang isda na nanjan sa area na malapit sa West Philippine Sea dahil uh, sila sa totoo lang uh, mahal nila ang bayan tapos ang at stake dyan ay aside sa territory natin kabuhayan nila Now, Mr. chair they are uh, very etong etong si Lance uh, Andre eh, hindi naman niya hindi naman po troll po yan uh, binabayaran po yan para mag-comment siya ng paulit-ulit dito at saka itong si uh, Bian <clears throat> Uh, jamon, mga ano po yan, mga, mga troll po yan. Binabayaran po yan. Kaya kayo dyan, mga kababayan, huwag, huwag nyo na sagutin, yung mga yan. Huwag sagutin, mga troll yan. Andami, isa lang yung tao yan, yung cellphone niya, ang daming ganun, ang daming ganun. Ngayon, ko comment yung isa, ko comment yung isa. Pare-pares lang ang comment. Para, kaya parang dating, ang daming uh, uh nakikisimpat dito sa ginagawa ng uh, House of Representatives. Bothered with uh, this kind of partnership dahil Kapag halimbawa sila ay nagsalita in defense of the West Philippine Sea paano sila i-cover ng uh, SMNI Pipiliin nga lang eh ang hina mo naman makaintindi Pipiliin nga lang sila ang, ang SMNI ang pipili Ano ba ano ba ano anong problema mo? sila pipili yung mga gusto nilang footage yun lang gagamitin Ano ka kung ganon kasama ang tingin no? sa mga taong uh, nagpapaabot lamang ng kanilang mga Uh, they fear that if ever lumala ang uh, nangyayari sa West Philippine Sea, baka sila pa ay uh, i-red-tag ng uh, SMNI, tatawaging mga kalaban ng bayan, when in fact what they are doing is actually in service of uh, the goals of our country. Hmm. the uh, Reply? does that uh, Are you asking for a reply? Yes, sir. Uh, Uh, we believe, Mr. Chair, that there there is no red tagging. We never practice red tagging, and in fact, walapos sa batas ang red tagging, Mr. Chair. So, sendale. um so you red tag. Then you follow it up by there is no law. Yes, Mr. Chair. That describes red tagging. Yes, Mr. Chair. Or defines oh. red tagging. Yes, Mr. Chair. Yes. Yeah. Oh. Uh, Mr. Chair, mayroon uh, meron na pong mga uh, bahagi ng ating judicial branch na nag-define ng uh, red tagging. We have Associate Justice Marvic uh, Marvick Leonin, nandiyan oh. din, ang eh. Manila Regional Trial Court. So, Mr. Mr. Chair, uh, andiyan na rin what pong mga mo, dapat definitions. Mo statement And, nila, uh, uh, Mr. Chair, ba? isa nga ito sa mga mabibigat na, lang, na, lang na Kasi no. uh, itong... Uh, nangyayaring uh, red-tagging. Totoo at real siya na nangyayari. So, uh, hindi natin uh, matanggapin hanggang ngayon ay uh, dinedenay ng uh, network na ginagawa niya ito kasi napakarami na pong mga independent uh, outlets and even other uh, fact-checking uh, agencies na nagsasabi na nagre red tag ang uh, SMNI. Halimbawa, Mr. Chair, so actually, maliban dun sa issue nga, di ba, ng pangre sa mga defenders din ng West Philippine Sea, ay napakaraming ding mga usapin pa. For example, Mr. Chair, uh, we have Vera Files uh, na nag-fact-check ng uh, isa sa mga claims ni uh, Lorraine Badoy-Partosa. Ang sabi po nila ay, uh, For example, we have uh, Jonathan de Santos na isang uh, officer, actually chairperson ng National Union of Journalists of the Philippines, Mr. Chair. So uh, supposedly, uh, edi if SMNI claims that it is a legitimate media organization, then dapat katuwang niya no? at pinoprotektahan din niya ang kanyang kapwa-media and right now they are even appealing to other media outlets to uh, defend its uh, freedom of expression uh, pero mr chair inabuso ng SMNI ang kanyang freedom of expression to the point na pati media ay uh, nireredtag nila so uh, mr chair uh, meron po ba tayong uh, resource person mula sa for example uh, media practitioners natin ayan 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 resource person Ayan, yan. Magaling yung resource person na yan. Magaling yan, magaling. Yes. Pakinggan po natin. Um, Mr. Chair, meron po bang from ano, like media practitioners? Yes. Ayan, uh, uh, yan. Yes. expert yes. Can you, expert? you already reply? Kasi we will have to move, no? Let us, we're still discussing the bill of the Honorable Nograles, huh? That oh. the committee report. So, ah, okay. we will uh, have to wind up already. So that we can move on. Bagal kasi report. magsalita ni Raul Manuel. Wala namang okay. kwenta tinatanong. Yes, please. Mr. Chair. Yes. Mr. Chair. You. Mr. Chair. Oh, to clarify lang, lang uh, sorry, resolution pa po, ha, hindi po bill yung pinahil ko, resolution po. Yes. Resolution po. Sinasabi mo kasi, Mr. Chair, bill, hindi po bill. My yung apologies. Ko. Uh, the resolution. Yes, Nagrales. Uh, yun yung may programa uh, dati sa SMNI. SMNI. My apologies. Uh, yun po yun, yun po. Uh, we now proceed, please. Ayan na, ayan na. Um, na uh, Mr. Chair, uh, I was asking if yeah, meron pong mga resource person tayo from like media practitioners or media ay, groups. Kunin nyo yung pinakamagaling ha. Yung Please. Mr. Chair, uh, with all due respect, uh, I will defer the question of the Honorable Raul Manuel to our in-house consultant for broadcast operations, Mr. G. Sonsa. Wow! In-house consultant pala yan? Matindi. Uh, we have an in in-house consultant pala yan si Sir Jason sir. Magaling talaga. The to represent SMNI Mr. J. Sonsa. Ayan, you, ayan. you have the floor, sir. Ayun. Maraming salamat sa salita, po, Mr. Chay si Idol. Uh, with respect to the... Uh... By the way, ha, kaya tinatawag nating Idol yan. Kung baga sa broadcasting, pagiging reporter, ha, Uh, pagiging TV at saka radio personality. Kung nagtatanong po kayo kung sino ang uh, masasabi nating uh, pwede nating tawagin gold standard pagdating sa mga reporter, sa kolumnista, sa pagbibigay uh, uh, ng balita. Yan po ang gold standard dito sa Pilipinas. Mr. Jason sa. Ha? Yan po, dapat tawag din the gold standard eh. Oh. Uh, things okay, that were standard. Standard, uh, uh, explained by piyepo, yeah. the Dia uh, Honorable Congressman from Uh, the party list. Yes, sir. For as long as there is a jurisprudence and there mm -hmm. is an approved law, which is uh, pertaining to red tag, I'm sure any and all media practitioners will follow it. In the meantime, that there are no laws, or wh what he was mentioning, were independent opinions of some associate justices. May hirap pong pangunahan namin ang mga ang ating uh, Supreme Court, ang House of Representatives, ang Senate, na gagawa kami ng bagay na hindi naman naayon as uh, we were simply, uh, if there are, uh, kung meron po kayong naisip na na-red tag kayo, perhaps it was simply because uh, there were descriptions which were pronounced by the very uh, anti-terrorism council but it hmm. is not because it was a personal or a network practice to red tag you pero um, tiniji ako po sa inyo kapag may standard na bawal yung ganoon susunod po kami maraming salamat po i am say here to uh, yeah. uh <laughs> to the gold to, standard uh, to wind up we have three branches of government. Oh. Uh, while sa atin po, Mr. Chair, we filed a bill to criminalize red tagging. Pero habang wala pa po yan, hindi big sabihin na wala tayong gagawin kapag nangyayari ito. And in fact, oh, kaya nga... tayo ito, ito, tanya, ito, ito, ito ito, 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 bata, bata, makinig ka, ha? Uh, ang problema dito, ah, uh, yung boss nyo, uh, hindi nyo boss, yung lolo nyo, na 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 nategi na jan na na, sa Netherlands binanggit niya yung mga organisasyon na kasapi jan sa makabayan Blacks bilang legal fronts nila tapos ang issue na at po yan eh tapos yung organisasyon na yon e diniklarang mga tetotista diniklarang mga salot ngayon wag niyo sisihin yung mga media practitioners sisihin niyo yung lolo niyo yung na doon sa na, Netherlands Kilala nyo po yung kung sino na tegi na yun. Ha? Ah, yung na sisihin kasi yung uh, Gabriela, Makabayan, uh, Bayan Muna, uh, Act Teachers, lahat yan, inisa-isa nung lolo nyo na nategi dyan sa dahig na kayo ang legal fronts nitong mga. Hmm, huwag nyong sisihin. Sisihin niyo yung lolo nyo na nategi. Ah, sumalangit so na wa. Ang mga resolution, ang isang resolution, and other resolutions at mga batas. Oh. Paano ka lang batas dito? Mm. Dahil gusto nating uh, mapanagot ang mga actually uh, supposedly nasa media pero okay. sila din ay uh, nasa forefront ng red tagging na ang batas red tag, wala nga ay maraming kasinungalingan. Kasi napakadaling maghabi ng kasinungalingan. Ang pinakauna nagretag sa inyo, yung lolo nyo, yung nategi, hindi yung mga media. Kasi hindi naman kayo babanggitin niya kung hindi kayo binanggit ng lolo nyo. At saka yung interest na pinoprotektahan nyo, kitang kita naman kung kanino. Ay talaga, itong bata na to, parang yeah, walang pinagkabataan. At of lies. Pero ang katotohanan po kasi, Mr. Chair, nagiisa lang yan. At yan ang mm. mahirap na gawin. At yan ay okay. dapat ipagkatiwala natin sa mga mm credible uh, media organizations okay. and as we can see right now SMNI is a huge exception hindi okay. lamang sa journalistic standards pero mm. sa paano ina uphold ang katotohanan mr Chair. Are you? kaya with that given the detrimental effects no, of uh, what SMNI is doing hindi lamang sa mga kababayan natin ano na nagpapahayag mayroong mga advocacies pero may implications na rin sa national sovereignty natin, Mr. Chair, with this partnership na, uh, as we can see, parang hindi nga rin talaga lubos na madepensahan dahil pinakedown pa ang uh, sarili nilang news item. So that's why uh, kailangan talaga, Mr. Chair, uh, merong managot doon sa mga maling ginagawa. That would be all for now. Thank you, Mr. Chair. Sana panood niyong video, mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinion? Ang ating comment section ay bukas. Para sa inyong mga komento at reaksyon Huwag kakalimutan Do not let your thoughts left unspoken As citizen of this country Your opinions matter Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga salobin Mga kabayan At syempre, huwag nyo din pong kakalimutan I-share ang video ito Upang inyong mga kaibigan at kapamilya Ay maging aware din sa kung anong nangyayari Sa ating bansa Huwag din kakalimutan mag-iwan ng like Hanggang sa muli